Mapagpalang gabi sa bawat isa, purihin ng Panginoon. Sa oras na ito, tayo po ay nasa programa ng Tinig ng Pag-asa. Praise God dahil sa pamagitan ng programang ito, no, ng live streaming na ito, marami tayong naroon na nalalaman o naririnig na tunay na pag-asa na nanggagaling sa ating Panginoon. Binabati ko ang ating mga kapatiran, no, ang J2 family sa Zambales, sa Alaminos, no, sa Camellia, sa Asis, sa Lipa, dito sa Parañaque, sa Pasig, dito sa Maine, maging sa Mindoro, no, yung ating mga kapatiran diyan, yung ating J2 family sa Mindoro. Praise the Lord, at maging ang mga makakasama po natin sa gabing ito. Purihin ng Diyos sapagkat alam ko po na mayroong kapahayagan na ibibigay ng Diyos sa bawat sa atin sa pamagitan ng ating mga salita ng Diyos sa ating pag-aaralan. Kaya bago po tayo naroon na mag-isa, hingin natin ang patnubay at gabay ng ating Panginoon dahil alam natin na kung wala siya, wala tayong magagawa. Tayo ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat sa pagkakataon na ito na muli ay pinagtitipon niyo bawat sa amin sa pamagitan ng programa na ito na Tinig ng Pag-asa. Salamat po sapagkat bagamat kami ay magkakalayo physically, ngunit nagkakaisa po kami, O Diyos. Hallelujah, na dumudulog sa inyong harapan. Salamat sapagkat sinabi niyo kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo nasa aming kalagitnaan. Kaya Father God, patuloy po namin inaangkin ng inyong banal na presensya at hayaan niyo po na sa pamagitan ng banal na Espiritu, ang salita niyo ay maging buhay at makatotohanan sa aming mga buhay. Pagpalain niyo po ang aming pong pagsasalusaluhan na salita niyo, O Diyos, at ito, Panginoon, magbigay ng kalakasan sa aming pananampalataya, Panginoon, at pagtitiwala sa inyo. Maraming po salamat. Inaangkin po namin, Santong Espiritu, na kayo ang siyang magiging tagapanguna at magtuturo sa amin. Lupuri ka namin, O Diyos, pinasasalamatan sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa pagkakataon na ito, tayo po ngayon ay nasa pangalawang quarter na ng taon. Napakabilis po ng panahon, no? April na po, April 10. At ito po ay makikita po natin na sa isa sa tanda, no, ng muling pagbabalik ng Panginoon dahil ang sabi niya na sabi nga ay naroon na ang araw ay paiikliin niya, no, para naroon na magkaroon tayo ng pagkakataon na mapagtagumpayan ang lahat ng bagay na ating sabi nga mararanasan, no, sa mundong ito, no. Sabi nga the days are evil, no, kaya naroon na talagang pinaiikli ng Diyos para hindi maapektuhan ang mga tunay na mananampalataya ng ating Panginoon. Tayo ngayon ay darako sa ating pag-aaralan at sa buwan na ito ng Abril, ang tema po natin ay matatagpuan sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, talatang 25 hanggang 29. Hebrews chapter 12, verses 25 to 29. At dito po ay basahin natin. Ang sabi dito, see that ye refuse not him that speaketh, for if they escape not who refuse him that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from him that speaketh from heaven. Whose voice then shook the earth, but now he had promised, saying, yet once more I shake not the earth only, but also heaven. And this word yet once more signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Wherefore, we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. For our God is a consuming fire. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita.
Purihin po ang ating Panginoon. Dito makikita natin sa mga talatang ito na tinutukoy no, na mayroon sa itong huling panahon na ito, there will be a great shakening na mangyayari. No? At katulad nga po ng sinabi dito, no, hindi lamang ang, sabi nga, hindi lamang ang lupa, no, o naroon na ang mundo, ang kanyang isi-shake, no, ngunit ang sabi nga nun, but also heaven, no, yan, nasabi sa verse 26, but now he had promised saying, yet once more, I shake not the earth only, but also heaven. No? Sa pagkakataon na ito, sa great shakening na ito na mangyayari, makikita natin na hindi lamang ang mundong ito ang kanyang isi-shake, no? Kundi ang kalangitan. Ibig sabihin ang spiritual. Naroon na magkakaroon din ng great shakening. No po? At sa mga bagay na ito, ang nais ng ating Panginoon na ngayon pa lamang ay maging handa ang bawat isa, katulad ng ginagawa ngayon, ano, yung mga drill, yung earthquake drill, dahil naroon na may nagsasabi na ang ating bansa ay daranas ng malakas na lindol, kaya nagkakaroon ng mga earthquake drill, no? At nakikita rin naman natin nung nakaraan lamang, bigla-bigla ang Myanmar, ang Thailand ay naroon na sabi nga ay nakaranas ng malakas na lindol. Kaya ang nais ng ating Panginoon na maging handa ang bawat isa sa atin. Hindi lamang yung lindol physically o yung earth, no, na nangyayari, kundi higit sa lahat yung lindol o yung shakening na mangyayari sa spiritual. Na sa panahong ito, no, ay naroon na makikita natin na talagang kapag hindi tayo naroon na sabi nga ay nasa kingdom that cannot be shaken, no, talagang babagsak po tayo o naroon na sabi nga pwede tayong mahila ng kaaway. Pero praise the Lord sa pagkakataon na ito sa ating pag-aaralan, no, na sabi nga dito na since we belong to the kingdom, wherefore we, receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Po, naroon daw na, sabi nga, let us have grace at praise God dahil sa taong ito ng 2025, ang nais ng ating Panginoon, yung abounding grace niya, ang ating maranasan. Magkaroon man ng, sabi nga, great shakening, kapag po tayo ay namuhay, no, doon sa abounding grace ng ating Panginoon, hindi po tayo makakabilang doon sa shake, sabi nga doon sa maaapektuhan ng shakening na yon. At tandaan natin, ang shakening na yon na tinutukoy dito ng ating Panginoon, ang pinaka-purpose nito, no, ang pinaka-purpose ng great shakening na mangyayari ay makikita natin dito sa verse 27. And this word yet once more signifieth the removing of those things that are shaken as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Kaya sa great shakening po na ito na mangyayari, naroon po na sabi nga ay matatanggal ang dapat tanggalin, no? Matatanggal ang dapat tanggalin, no? Kapag ang shakening na ito ay mangyayari. At praise God dahil ang Diyos natin ay napakabuti, kaya tayo po ay pinapaalalahanan upang dumating man itong great shakening na ito, no? Hindi tayo makakasama doon sa matatanggal, kundi tayo ay makakasama doon sa mananatili hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Amen? At sa pagkakataon na ito, no, naroon na makikita natin sa aklat ng Mateo, dito po ay naroon na sabi nga ay ipinahayag dito, no, sa aklat ng Mateo yung sabi nga po ay tungkol dito sa huling araw, no? Sa huling araw dahil ang great shakening po ay naroon na mangyayari lamang sa last days at tayo po ay nasa last date na, no? At naroon po na malapit na pong dumating ang ating Panginoon kung kaya maging handa ang bawat isa sa atin. Dito po sa Matthew 24, makikita natin itong katotohanan na ito
na ipinahayag mismo ng ating Panginoong Hesus. No? Basahin po natin. Sabi dito sa 24, Matthew 24, and Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him to show him the buildings of the temple. No? Naroon daw po na sabi nga ang mga disipulo ay lumabas sila kasama ang ating Panginoong Hesus, at ang mga disipulo, ang layunin nila ay ipakita, no, sa ating Panginoong Hesus yung mga building, yung mga temple, siguro malalaki po o matataas ang mga building, no, katulad po ng mga ngayon po, no, na talagang pinakikita nila na napakatataas ng mga building na kanilang ginagawa, no, at parang nangyayari yung yung sa Tower of Babel, no, talagang marami ang nagsusumikap na makapag-build ng napakataas na building, no, para maring sumikat o ano, pero tignan po natin. Ang sabi dito, no, sa paglabas silang yon, ang mga disipulo ay, sabi nga, ay naroon na lumapit sa Panginoon para ipakita yung mga nagagandahang building, mga nagagandahang templo, no, sa ating Panginoong Hesus. Pero dito ang sabi ng Panginoon sa kanila sa verse 2, and Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left there here one stone upon another that shall not be thrown down. No, tatapot siya sumagot at sa kanila ay sinabi, hindi ba ganyo nakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan sinasabi sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi babagsak. No? Ito ay tinutukoy ng ating Panginoon na mangyayari sa last days. No? At makikita naman natin, katulad ng mga nangyaring lindol, no, walang magsasabi na ang building na yon, ang isang templo na yon ay naroon na, sabi nga, matibay, talagang ibabagsak lahat, no, lalo na sa great shaking na mangyayari. At ang sabi, nung pagkatapos po noon, dito sa verse 4, and Jesus answered and said to them, take heed that no man deceive you. No? For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, to all these things must come to pass, but the end is not yet. No? Ito daw po ay naroon na sabi nga ay dahil dito, nung sinabi ng Panginoon na walang naroon na sabi nga ay mananatili na bato na nakapatong sa kapwa bato, kundi lahat ay naroon na babagsak, nagtanong yung mga disipulo sa kanya no, na sabi nga, kailan ito mangyayari? No? Tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? Tinanong nila ang ating Panginoong mismo. At yun nga yung naroon na tinugon ng ating Panginoon. Dito makikita natin, no, mayroon siyang pinakita o sinagot ng ating Panginoong Hesus sa mga tanda ng kanyang muling pagbabalik, no? No, yung kanyang muling pagbabalik o dito sa last days na to. Sabi nga ay yung signs na yon na naroon na mangyayari, o ito yung great shaking na mangyayari bago dumating ang ating Panginoon, no, ay merong signs. Una daw dito, unang sign dito na tinukoy dito ay doon sa Matthew 24, 4 and 5. Ang sabi dito sa Matthew 24, verses 4 and 5, and Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Ang unang-una, no, ito yung sa spiritual, no, na sabi nga pagyanig na mangyayari, magkakaroon ng spirit of deception, no. Maraming, sabi nga, yung
espiritu ng panloloko, no, ay naroon na lalabas. At sabi nga, huwag niyong hayaan na kayo ay madisip o maloko, madaya ng kaaway, no? Dahil sa panahong ito, no, sa panahong yon na mangyayari, na marami ang madidisip, no? Marami yung naroon na madidisip ng kaaway, lalo na sa pananampalataya, no? Nakita natin ang isa sa example ay yung yung sabi nga yung kay Kibuloy, no? Na dumating sa punto na sinabi niya na siya si Kristo, di ba? Sinasabi niya pa na siya ang may-ari ng kaluluwa, no? Talagang at nakakalungkot dahil marami ang naroon po na deceive, no? Naroon na sabi nga ay sunod na lang ng sunod, no? Dahil nga yung spirit of deception ay naroon na, no? Na sabi nga nanguna na sa kanila. Kaya kahit na anong sabihin, oo lang sila ng oo, no? At naaalala ko yung isa sa parang may nag-testify dahil alam naman natin na si Kibuloy ngayon ay nagkaroon ng kaso at nakakulong. Pero may mga may mga nag testimony kung paano talaga yung deception ay ginawa. May time daw na anniversary ng kanilang church, no? Ay naroon na sinabi na yung time na kung saan ay babalik na no yung ang ating Panginoong Hesus, no, sa katauhan ni Kibuloy. At naroon na doon daw sa kanilang anniversary na yon, na parang open yata yun, open ang lugar na gumawa sila ng paraan na sa pamagitan ng habi nga ay ibinaba si Kibuloy, no, ng sa helicopter yata yun ang sinabi, at pagka baba ay naroon na nagpausok, at pagkatapos nun ay yun nga lumabas na si Kibuloy, kaya lalong namangha ang mga tao, no, yung kanyang mga follower, na nakakalungkot, no, yun talagang yung deception na yon ay naroon, no, kaya patuloy nating ipanalangin na mabuksan ang mata, no, ng mga tao na kung saan ay sabi nga po ay nabihag ng mga deception, ano, kaya maraming paraan ang spirit of deception na gumagalaw ngayon, ano, na kung saan katulad ngayon maging sa politika, marami dahil sa spirit of deception ay naging punong-puno ng galit ang kanilang mga puso, no? Panay, sabi nga eh, panay negative, panay fake news ang naroon na inilalabas, kaya dahil ito ay gawa ng kaaway, ito ay isa sa ginagawang shakening ng kaaway para naroon na sabi nga magkaroon ng kaguluhan talaga, no? Pero purihin ng Diyos sa mga bukas ang espiritual na mata, no? Katulad ng bawat isa na nakatanggap sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoon tagapagligtas, nakatanggap ng katotohanan, ang katotohanan ng patuloy na magpapalaya sa atin, no? Kaya tayo po ay maging maingat, no? Talagang kailangan natin ang pagbabad talaga sa kanyang salita sa tulong ng Santong Espiritu. No, dahil ang Santong Espiritu po ay mananahan lang sa mga tao na tunay na tatanggap sa ating Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas, dahil ito po ay pangako, no? Na sa mga tumatanggap sa Panginoon sa kanilang mga puso bilang Panginoon tagapagligtas nila ang ating Panginoong Hesus, ang Santong Espiritu ang mananahan. Kaya ang salita ng Diyos o ang Bible ay naroon na talagang sabi nga ay kikilos na makapangyarihan sa ating mga buhay, no? Kasi kung titignan po natin, halos lahat ng relihiyon, Biblia ang hawak. Pero bakit nagkakaroon ng kakaibang mga doktrina ang ibang mga relihiyon, no? Na lumalabas sa ating paligid o sa ating bansa, hindi lang sa ating bansa, no, kundi sa buong mundo. Bakit naroon na, sabi nga, ay nagkakaroon ng kakaibang doktrina, no? Dahil nga po, ang salita ng Diyos ay ini-interpret lang nila sa pamagitan ng kanilang sariling kaisipan. Pero ang nais po ng ating Panginoon, ang salita ng Diyos ay naroon po na sabi nga ang Santong Espiritu
ang maghayag sa atin talaga ng katotohanan. At ito nga po ay mangyayari lamang kung totohanan natin tinanggap ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya ito po yung una na sign, no? Yung spirit of deception. Kaya maging maingat po ang bawat isa sa atin. Patuloy tayong manalangin, patuloy nating hilingin sa Santong Espiritu na siya ang mangusap sa atin, ano, upang ang salita ng Diyos ay maging rema o buhay sa ating mga buhay. Ang pangalawa ay makikita natin ito sa verse 5 and 5 to 7, no? Merong mga wars, no? O yung mga digmaan. Yan, ang sabi dito ay sa verse 5 and 7, no? Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw ng mga digmaan. Ingatan niyong huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas, no? Magkakaroon po ng digmaan, no? Sa bawat sabihin, nakita niyo na nangyayari na rin ito, no? Ang Israel patuloy na binobomba, no? Patuloy na ginigera ng mga Palestine, yung mga nasa paligid nila. Pero purihin ng Diyos, makikita natin na ang Israel ay, sabi nga, ay kinakasihan ng ating Panginoon, no? Kaya yung pag-iingat ay nararanasan, no? At yun nga, magkakaroon daw ng mga rumors of wars. Katulad nga yung ngayon po, ang naroon na kumakalat na balita na magkakaroon ng gera or ano ay ang Taiwan, no, at ang China, na kung saan pilit na inaangkin ng China ang Taiwan, no, kaya talagang ano, no po, at makikita rin natin yung ginagawa ng China sa ating bansa, no, pero praise the Lord, alam natin na ang bansang Pilipinas ay pinili at hinirang ng Diyos, no, kaya alam natin na ang divine protection ay nasa sa sa laban sa kaharian at digmaan, magkakaroon din ng earthquake, sunod-sunod na earthquake. Katulad ng nangyari nga nitong nakaraan, ano, at ang prediction nga ay ang ating bansa ay makakaranas din. Pero purihin ng Diyos, kapag tayo po ay sama-sama na nananalangin, wala pong imposible sa ating Panginoon. Kayang-kayang hawakan, no, protektahan ng ating Diyos ang ating bansa sapagkat alam natin at patuloy natin dinideklara na ang bansang Pilipinas ay pinili ng Diyos, no? Kaya ito po ay nangyayari at nagaganap, no po? Kaya tayo po ay patuloy na dumulog, no? Sa kahabagan ng ating Panginoon na huwag mangyari ito, no? Bagamat sinasabi nila, pero sa ating Panginoon nga ay walang imposible, no? Kami nga po, ako po personally, kapag pinapanalangin ko pong ating bansa, talagang hinihiling ko na ipadala ng ating Diyos, no? Ang mga anghel na hahawak doon sa fault line na yon, na ang sabi nga kapag ito'y gumalaw, yun ang nagiging cause ng lindol. Pero walang imposible nga sa ating Panginoon, kaya sama-sama nating idulog na ang fault line na yon ay hawakan ng mga anghel ng Diyos para hindi magkaroon ng matinding habi nga ay lindol dito sa ating bansa, no? Dahil ang langit at lupa ay pag-aari ng ating Panginoon at dinideklara natin na ang Panginoong Jesus, ang Panginoon, ang hari ng bansang Pilipinas, no? Kaya yun ay habi nga kasama yon, ano, yung mga lindol, no? At sa number 3, makikita natin ano na ang sabi nga magkakaroon ng famine and pestilence sa verse 7. Yan. Magkagayoy, ibibigay kayo sa kapighatian at kayo papatayin at kapopuotan. Hindi. Verse 7 pala. Yan.
Ayan, dito pa sa verse 7, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako, no? Na alam naman natin na kapag nagkaroon ng matinding lindol, no, naroon na nagkakaroon din ng taggutom, no, ng pestilence, no, nagkakaroon ng sabi nga ay matinding kahirapan, no? Kaya purihin ang ating Panginoon. Yun ay mga tanda lamang, signs lamang yun, no? Yun yung pagyanig sa mundo na tinutukoy, no? Ng banal na kasulatan doon sa Hebrews 12 na ating binasa. At sa verse 4, magkakaroon din na ay sa number 4, magkakaroon ng moral decay, no? Ibig sabihin, ito pong sa number 4, ito yung pagyanig sa spiritual, sa verse 10 na sabi dito sa verse 10, at kung magkagayoy, marami mga titisod at mga kakanuluhan sa isa't isa at mga kakapuotan ang isa't isa, no? Talagang magkakaroon ng away-away. Yan. Ang sabi dito, no, sa verse 10, talagang ang mangunguna dito ay galit, no? Poot, no, na ngayon nga po ay nakikita natin sa ating bansa na talagang yung espiritu ng galit, marami ang sabi nga ay talagang inaalihinan ng kaaway, no? Kaya pag hindi nila alam, mananatili sila doon. At dito sa 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5, basahin natin. Yan. Ang sabi dito, datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili. Yan. Magkakaroon na raw ng mga moral decays na sinasabi. No? Magiging makasarili ang mga tao. Magiging maibigin sa kanilang sarili. Maibigin sa salapi. No? Kaya gagawin ng lahat, no, para magkaroon lang ng salapi. No? Magiging mayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan. Sa verse 3, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo o traitor, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos. Kaya, sabi nga, na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ng kapangyarihan ito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Amen. No? Naroon daw po na magkakaroon ng moral decay, no? Yung katulad ng mga nakita natin dito. Yun ang magiging ugali ng mga tao sa last days, no? Yun yung shakening ng heaven, no? Sa spiritual yun. Kaya kapag halimbawa, ang isang tao ay hindi talaga, sabi nga, na-encounter ang ating Panginoon, hindi nagkaroon ng spiritual, sabi nga, encounter, no? Sa ating Panginoon, makikita natin na sabi nga, walang transformation, hindi matatransform ang kanilang mga buhay. Mananatili sila doon sa mga ugali na yon na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. Po. At ang susunod ay, ang sabi nga dito ay naroon na magkakaroon ng mga false prophets, no? False prophets sa verse 11 na sa Matthew chapter 24. Tingnan natin. Matthew 24 verse 11. Nagkakaroon daw po ng false prophet. Yan. Ang sabi dito, at magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami, no? Ito ay sa spiritual din, no? Spiritual to, spiritual shakening. Nagkakaroon ng mga false prophets. Marami ang mga, sabi nga, ililigaw ang marami sa pananampalataya, no?
sa ating Panginoon. Katulad nga nung mga nakaraan, nagkakaroon ng false, sabi nga ay yung extreme grace, no, na kanilang sinasabi na kahit magkasala ka, pinatawad ka na ng Panginoon, no? Hindi po 'yun ang katotohanan na nais ng Diyos na ating sabi nga ay lakaran sapagkat sabi nga po naroon na ang kapatawaran ng ating Panginoon ay nariyan, pero ang nais ng Panginoon kapag tayo humingi ng tawad, wag na tayo mamuhay pa sa kasalanan. Pero kapag patuloy tayong mamumuhay sa kasalanan at ang ating magiging dahilan ay mahabagin ng Diyos, no? Nakakapagpatawad ng Diyos, no? Ay naroon po na sabi nga ay yung ating mga sarili ay niloloko natin, ano? Dahil ang tunay na humihingi ng tawad sa Panginoon, nililinis niya, tinatransform niya, no? Kaya naroon po na sabi nga marami ang mga bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Kaya yun po ang paalala lagi sa atin, no? Ang gabay ng Santong Espiritu ay wag na wag nating hahayaan na hindi natin pagkatiwalaan, no? Sabi nga dun sa sa Proverbs 3, 5, and 6 that we must trust in the Lord with all our heart and lean not unto our own understanding. In all our ways, we must always acknowledge Him and He will direct our path, no? Sino i-acknowledge natin? Ang Santong Espiritu, no? Ang kanyang salita. Ang salita ng Diyos, kapag binabasa natin, i-acknowledge natin ang Santong Espiritu dahil siya ang magtuturo sa atin. Po, kaya yun nga mangyayari. Yun ang mga shakening na mangyayari. At ang number 5, number 6, ang sabi dito ay persecutions of believers, no? Sa verse 9. Ang sabi dito sa verse 9, kung magkagayoy, ibibigay kayo sa kapighatian at kayo'y papatayin at kapopuotan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan, no? Kapag daw ang isang mananampalataya ay talagang tinayuan ang katotohanan, mararanasan niya yung persecution. Ang isang halimbawa nito po ay nakikita ko ay si President Donald Trump, no? Talagang naninindigan siya. Ngayon nga ay sinabatas niya na sabi nga ay babae at lalaki lamang ang nilikha ng Diyos dahil nga yung deceiving spirit, no? Marami ang sabi nga po ay namumuhay sa deception na naroon daw na hindi lang babae at lalaki, no? Ang naroon na nilikha ng Diyos. Kaya sa US pala, kapag halimbawa ay nag-fill up ng form, meron doon nakalagay na chechikan mo kung male, female, o yung may ibang kasarian pa, no? Kaya yon ay pinatanggal niya. At marami ang nagagalit sa kanya, no? Dahil tinatayuan ni President Donald Trump yung katotohanan, no? Na talagang naroon na isa sa batas niya pa talaga na sabi nga ay hindi pwede na merong na sasabihin na sabi nga ay ikaw ay babae na ano lamang sa katawan ng lalaki, ganun mga kaisipan, ganun deception. Kaya kapag ikaw ay tumayo sa katotohanan, no, pinaglaban mo ang katotohanan, makakaranas ka talaga ng persecution, no? Dahil ang sabi nga ang salita ng Diyos, no, kapag ito'y tinayuan mo, tandaan mo naroon na sabi nga ito yung magbibigay ng tunay na kalayaan. Kaya purihin ang ating Panginoon, no, magkakaroon ng great persecutions of believers, no, na tatayo talaga sa katotohanan. Ipaglalaban ang katotohanan, no, ay magkakaroon ng sabi nga ay persecution na ito, no. Pero wag tayong matakot dahil ang Santong Espiritu ang siyang tutulong sa atin. Manindigan lang tayo, no, katulad nga ng ginagawa ngayon ni President Donald Trump. Talagang yung mga deceiving spirit na yon, no? Yung tungkol sa tawag dito, yung abortion, talagang ngayon ay talagang sabi nga pinaglalaban niya na alisin
o isabatas na sabi nga yun ay mga hindi tama na gawain, hindi kalooban ng Diyos, no? Kaya maraming galit sa kanya ngayon pero hindi siya natatakot dahil yun ang katotohanan, no? Yun ang katotohanan. At ang number 7, ang sabi nga ay iniquity will abound and the love of many shall wax cold, no? Ang sabi dito sa verse 12, dito sa verse 12, ang sabi ganon, at dahil sa pagsasagana ng katampalasan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, no? Isa daw sign ito spiritual, spiritual shakening to, no? Na magkakaroon, sabi nga, marami ang manlalamig sa pag-ibig sa ating Panginoon. No? Sa kanilang pananampalataya, marami tatalikod, marami ay naroon na sabi nga ay susuko na, pero purihin ang ating Panginoon, kaya lagi natin nga sa ating mentoring, laging pinare-recite ni Bishop yung ating vision. Ano ba yung vision natin? No? Na tayo ay maging isang faithful church, no? Motivated to live victoriously as a light of this world through our first love to our Lord Jesus Christ. Mangyayari lang daw na tayo ay maging sabi nga ay matapat, no, o faithful. Mangyayari lamang na tayo ay magiging matagumpay kapag ang pag-ibig natin sa ating Panginoong Hesus ay naroon laging nananatili, no? Dahil ito yung magbibigay sa atin ng kalakasan at katagumpayan. Kaya sabi nga, motivated to live victoriously as a light of this world through our first love to our Lord Jesus Christ, no? Kaya ito yung ating naroon na sabi nga ay panghawakan. Wag na mawala yung pag-ibig natin sa ating Panginoon dahil sa last days, sa shakening na mangyayari, marami ang tatalikod, marami ang sabi nga ay sabi nga yung pag-ibig sa ating Panginoon ay lalamig. Tandaan natin, no, sa Revelation na ang sabi nga doon ay ang nasa ating Panginoon, hindi tayo maligamgam, no? Dahil isusuka tayo. O lalo na kapag malamig, no? Ang nasa ating Panginoon, lagi tayo nag-iinit sa Kanya, sa pag-ibig natin sa Kanya, sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, no? At dito makikita natin, no? Dito pa rin tayo na tayo ay nasa Matthew 24 dahil dito ipinahayag yung rapture of the church, no? Yung sabi nga, yung mga huling araw na mangyayari, no? Sabi nga, ay how to endure the great shakening. Paano daw tayo mag-endure o paano tayo sabi nga, makakatakas o magkakaroon ng katagumpayan para ang shakening na ito ay ating sabi nga ay mapagtagumpayan, ano, malampasan ang great shakening na ito, hindi tayo maibagsak nito, no? Ito'y maging paraan din para lalo tayong kumapit sa ating Panginoon. Ang una, ang sabi dito ang sabi nga dito sa verse 14, oh, sa verse 14, yan. Kapag daw naroon na, sabi nga, verse 13 muna, para ma-endure daw natin, no, yung mga shakening na yun na mangyayari, sa verse 13, datapwat ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas, no? Kaya kailangan magtiis tayo, no? Magtiis tayo, no? Yung fruit of the Holy Spirit, wag nating hayaan na malaglag sa atin, no? Naroon yung pagtitiis, isa ito sa bunga ng Santong Espiritu. Wag nating hayaan na sabi nga ay katulad ni Esau, no? Kumalam lang yung tiyan niya, no? Nagutom lang siya, pinagpalit niya yung kanyang birthright. Pero nyo, yung kanyang, sabi nga, birthright, pinagpalit lang sa isang mangkok na pagkain. Wag nawang mangyari yun sa atin, ano? Magtiis tayo. Magkaroon man ng kahirapan, magkaroon man ng, sabi nga ay dahil sa mga
nangyayari, no? Diba, yung mga lindol na yan o anumang mga disasters na makikita natin. Sabi nga dahil sa global warming, yung mga hindi binabaha, binabaha. Nakita ko nung isang isang ano ay may part yata doon sa London na inulan, hindi ng ano ng tubig kundi malalaking ano, tanto malalaking yelo, no? Talagang hail ang nangyayari, no? Hailstorm ang nangyayari. Meron naman yung sandstorm, no? Talagang kakaiba na yung mga nangyayari sa nature. Pero ang sabi ng Panginoon, no, para mapagtagumpayan natin to, ma-endure natin ang great shakening na ito, una magtiis tayo, no? Dahil ang sabi dito, dapat datapwat ang magtiis hanggang sa wakas ang siyang maliligtas, no? Magtiis tayo, be contented, no? Hayaan natin na naroon na kung ano yung nasa atin lang, maging mapagpasalamat tayo, wag na tayong maghangad ng sabi nga ay malalaking bagay na kung saan ay magpapahiwalay sa atin, sa ating Panginoon, no? Maraming mga pagsubok talaga ang pagdadaanan natin, pero ang nasa ating Panginoon, manatili tayo sa Kanya, no? At dito sa verse 14, ang sabi dito, at ipangangaral ang ebanghelyong ito sa kaharian ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatoo, totoo sa lahat ng bansa at kung magkagayoy darating ang wakas. Magkakaroon ng massive evangelization at nais ng ating Panginoon na tayo'y maging kabahagi dito sa massive evangelization na ito. Na nais niya na para mapagtagumpayan natin, no, yung shakening na ito, patuloy nating ipahayag ang kadakilaan ng Panginoon, patuloy nating ipahayag ang kaligtasan na naroon na ibinibigay ng ating Panginoon. Katulad ng ating mission, ang ating mission ay itaas ang ating Panginoong Jesus, i-preach ang gospel niya, no, mag-evangelize, no, at sabihin ang katotohanan na si Jesus lang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon, no? Kaya napakahalaga po nito na sabi nga maging bahagi tayo para ma-endure natin ang shakening na nangyayari o mangyayari, no po? At ang pangalawa, no, ang sabi dito sa susunod na mga talata sa verse 16 to 18. Tingnan natin, 16 to 18. Ang sabi dito sa 16 to 18, kung magkagayoy, magtaka sa mga bundok, ang nasa Judea, ang nasa bubungan ay huwag bumaba upang maglabas sa mga bagay sa loob ng kanyang bahay. Ang mga nasa bukid ay huwag magbalik upang kumuha ng kanyang balabal. No, ibig sabihin, no, wag na tayong lumingon pa. No, wag na tayong lumingon pa sa nakaraan, no? Sabi nga, do not look back or go back to our old life, no? Naroon daw po na magpatuloy tayo sa pagbabago na ginagawa ng Panginoon sa atin. Hayaan natin na talagang matransform yung ating kaisipan, no, yung ating puso, no, yung ating mga pananalita, no, matransform tayo ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Wag na natin balikan pa, no, yung nakaraan nating buhay. Tayo ay mag-strive na tayo mamuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. At ang huli, ang sabi nga, be faithful and sabi nga ay become a wise servant, no? Naging tapat daw tayo, no? Katulad nga sinabi ko, yung ating vision, no? Maging tapat tayo at maging wise servant, no? Anong ibig sabihin ng wise servant? Na sabi nga, isang tunay na paglilingkod, no? Tunay na paglilingkod na nanggagaling sa ating Panginoon ang ating gawin, no? Yan. At katulad nga doon sa ano, no, yung sa balik tayo doon sa ating pinaka-verse, no? Yung sa Hebrews chapter 12. Ang sabi dito sa Hebrews chapter 12, no?
para daw naroon na sabi nga ay makapaglingkod tayo ng may kaluguran sa ating Panginoon, no? Yun ang ano, yung pinaka para ma-endure natin. Ano bang Hebrews? Yan. Hebrews chapter 12, yung kanina, no, yung ating binasa. Yan. Ang sabi dito, tingnan natin. Balikan natin uli, no? Bilang panghuling verse natin. Yan. Yan. Dito sa 28. Yan. Sa 28. Ang sabi dito, kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw ay magkaroon tayo ng biyayang pamagitan nito ay makapaghandog tayong may paggalang at katakutan ng paglilingkod na nakalulugod sa Diyos, no? Whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Amen, no? Ito yung mga paraan para ma-endure natin, no? Yung great shakening na mangyayari, no? O maaaring nangyayari na, hindi lang natin ano, pero ito po ay isang paalala ng ating Panginoon. No, na sabi nga ay tayo patuloy na kumapit sa Kanya, patuloy nating gawin yung kalooban niya, patuloy tayong na magtiwala sa Kanya, hingin natin yung direction, maglingkod tayo ng may banal na takot, no? Hindi sa tao, hindi kung kanino man, kundi sa ating Panginoon para siya magkaroon, no? Maibigay natin yung tunay na kaluguran o sabi nga ay sabi nga kaluwalhatian sa ating Panginoon po. Kaya purihin ng Diyos, ito po ay paalala sa atin at dahil tayo ay sabi niya kanyang mga anak, tayo ay kanyang pinapaalalahanan, no? Hindi niya hinahayaan na parang magulat na lang tayo na nangyayari yung mga bagay na yan, kundi alam natin mangyari man ang mga bagay na yan, tayo ay may katiyakan, no? Na sa mga shakening na yon, nagpagdaraanan, hindi tayo matitinag, hindi tayo malalaglag. Amen? No? Dahil we belong to the kingdom that cannot be shaken. Amen. Praise the Lord. Kaya sa gabing ito, magpasalamat tayo sa ating Panginoon dahil ang katotohanan na ito ay hindi nalingid, hindi itinago sa atin, kundi pinapaalam sa atin para tayo ay maging handa. No? Kaya praise the Lord, tayo'y manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sapagkat ang katapatan nyo, kabutihan nyo, pag-ibig nyo sa bawat isa sa amin ay pinararanas nyo sa pamagitan ng mga kapahayagan o Diyos na nais nyo na amin tanggapin. Salamat sapagkat hindi kami mapapabilang doon po sa mga malalaglag, Panginoon, sa shakening na mangyayari, kundi kami, Panginoon, ay mabibilang sa Lord, magre-remain, Panginoon, o mananatili sa inyong kingdom, O God. Yes, O Lord, hallelujah. Alam namin, Panginoon, na ang lahat ng tunay na nagtitiwala sa inyo, nakakapit sa inyo, anumang mga pagsubok, anumang mga shakening, ang pagdaanan, Panginoon. Hallelujah, naroon, O Diyos, ang tagumpay ay pagkakaloob nyo. Pagpalain niyo po ang bawat isa at sino man po, Panginoon, ang dumaranas ngayon ng shakening sa kanilang pananampalataya. Father God, I pray for your divine strength, O God, na maranasan nilang, Lord, sa pagkakataon na ito at sa pamagitan ng mga salita niyo na kanilang narinig. Lord, ang pananampalataya nila ay lalong tumibay, Panginoon, at tumingin lamang sa inyo, for you are the author and the finisher of our faith, na sa inyo ay walang imposible. Maraming po salamat. Pinagkakatiwala ko po ang buhay ng bawat isa. Father God, hallelujah, hayaan niyo po, Panginoon, na madatnan niyo ang bawat isa na mananagumpay. Salamat sapagkat ang pangako niyo, isasama niyo kami sa parada ng tagumpay, Panginoon. Purihin ka, O Diyos, pinasasalamatan ka namin, dinadakila, niluluwalhati, tinataas sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos. Salamat po sa mga nakasama ko ngayong gabi at ibahagi po natin itong mga katotohanan na ito
sa ating mga mahal sa buhay. Upang dumating man ang mga pagyanig o yung great shaking na yon, nananatili at naroon po na sabi nga ay hindi tayo makakasama doon sa malalaglag. Amen? Praise God. Maraming salamat at sa susunod na programa uli, no, yung susunod na time sa next week ng ating tinig ng pag-asa. Maging excited po tayo lagi na makasama, no, sa mga magpapahayag ng mga sabi nga po ay naisin ng Diyos na ipahayag sa bawat isa sa atin. Kaya God bless us all and good night. Amen. Praise the Lord.